happy 1K subscriber dito po sa aking YouTube channel. Ito pala nga pala yung gift bird ko sa inyo, no? Ito pong ibon na to ay sobra ko lang sa pagbibreed. Ang singsing pa niya NFS, pero siya po ay anak ng overall ko po sa Supra. Ito po na bali Ford overall po. At tingnan niyo po yung katawan, pakikita ko po sa inyo. Bata pa po to, kasabay lang po to ng mga pangarera ko. Como naka 1K ano tayo subscriber, parang gift ko sa inyo to. Mga ipaparapol natin, parang raffle po mangyayari. Ganda po ang pakpak niya, kondisyon na kondisyon. Kita niyo, walang makakuto-kuto, no? Saka very, ano siya, magandang kalapati po to. Ito po ay Jansen po, no? Cross po ng Husky Bandrial. Yun po yan. Kaya maganda po to. Swerte po yung makakapanalo. Ako, hindi ko pa nasubukan to. Hindi pa to na ikarera. Batang-bata pa po to. Kaya ito po yung ibibigay ko sa inyo. Kung sino yung mananalo, masaya po ako ngayon dahil naka 1K subscriber po tayo. Yan po. Promise yan. Kung sino yung manalo, ibibigay ko sa kanya to. Ang gagawin lang po nyo, pag sumali, mag-comment lang po kayo sa baba ang exclamation point raffle. Tapos like and share sa Facebook. At huwag makalimutan mag-subscribe. Yun lamang po. At maraming salamat.